Ganda talaga. Oh. Kita mo na ang lamig mga ka-That's Good. Tsaka yung bus. Oh, wow. Sarap maglakad-lakad lang mga ka-That's Good. Robson Road. Robson Street. Vancouver. Tayo. Daming mga restaurant. Iba-iba mga ka-That's Good. Meron doon Taste of India. Ano, GUA. Cherokee. Dito naman. Chong Koing. Chinese cuisine. Geomania. Ole. Ito yung taxi ng Vancouver. That's good. Yellow cab. Mayroon din yellow cab sa ano, kay Lola. Hindi, yellow cab taxi. Ano rin. Dito na tayo mga ka-That's Good sa bandang. Ito yung mga ka-That's Good. Oh. Last year pa to. Daming mga mukhang masarap tong Mr. Shawarma pinipilahan mga ka-That's Good. Ganda rito pag ano no. Mikot lang siya. Yung motor. Ayun na siya. Oh. Sport check. Sport check naman. Oh. Ang walang kamatayang Jollibee. Lupit mga ka-That's Good ah. Ayan oh, Jollibee. Jollibee. Ito na yung order namin. Saan niya akin dyan? Palabok. Wow. Spaghetti sa akin. Akin itong palabok. Laki ng order eh, no? Laki ng order. Sarap, that's good, oh. Sarap. Busog na naman. May dine-in na pala nga, no? Ang Jollibee. Nung huling punta namin, wala pa eh. Puro take out pa lang nun. Mga ka-That's Good. Tahimik ngayon, no? Ang haba ng bus na to. Haba, oh. Parang dalawang bus. Pinagdugtong. Galing nun, no? Busog na. Balik na tayo sa hotel mga ka-That's Good. Gabi na. Anong oras na? Alas 8 na, no? 8:30. Mga 8:30 na mga ka-That's. Mag-aalas 9 na. Balik na tayo. Malayo pa yung lalakarin natin. Siguro mga 2 kilometers. 1. More than 1. Pero hindi na naabot ng 2. Mga 40 minutes. Ganda ng building na yan, no? Old style. Sarap maglakad-lakad dito sa Vancouver. Red Robin. Ay, mga building din. Ang daming kable sa taas. Daanan ng mga tram. Parang ganito ang DoorDash dito mga ka-That's Good. Oh. Bisikleta lang. Oh. Nasa Session Road na tayo. Dito na malapit na mga That's Good. Yun na yun, no? Hindi ka mapapagod dito kasi malamig. Tapos basta yung sapatos mo, komportable. Baka magsasapatos ng mga titigas ang nalangala. Papagod ka mabit. Pero pag ang sapatos mo komportable, nagaan lang, malambot. Pag walking talaga, hindi ka mapapagod.
hotel na tayo. Tanggal ako, may cannabis store dito sa baba namin. No? Bilihan ng paraphernalia yan. Tsaka, ayan oh. Sweet. Dito tayo sa Riviera. Punta muna tayo sa kotse. May kukunin lang tayo sa kotse. That's good. Kuha tayo ng tubig. Kasi nagbaong kami ng tubig. Tsaka, yung damit. Kunin ko yung damit. So tayo sa likod dumaan. Maganda rin. Maganda rin. Oh, that's good. Diba? Parang Chungking Mansion. Hindi na. Para siyang Airbnb. That's good. Pahipahinga na mga ka-that's good. Good morning, Vancouver. That's good. Dito tayo sa Vancouver ngayon. Ang lamig. That's good. Oh. Naghahanap tayo ng makapehan. Dito tayo sa Robson Street. Dito sa Vancouver mga ka-that's good. Malapit sa Stanley Park banda. Tayo sa Tim Horton. Dito tayo magkape. Ho. Tapos nang magkape, that's good. Ay, nagde-deliver si Kuya. Ganun ang DoorDash dito, that's good. Pag nandito pala ako sa Vancouver, ganun ako mag-DoorDash. Kailangan may bisikleta ako, tsaka scooter. Hindi pwede siguro dito mo to. Alam mo yun, yung Vespa. Kasi yung Vespa, pwede mong isingit yan. Halimbawa, magde-deliver ka rito. Dito mo lang ipark, di ba? Umaraw ka, that's good. Kala ko kanina sa weather forecast, uulan-ulan daw. Buti umaraw ka, that's good. Puntahan natin yung TNT. Yun yung Asian store. Dito sa Vancouver, mga ka-that's good. Puntahan nga natin yung Asian store, kung TNT, kung anong meron doon na sinasabi nila, ka-that's good. Ganda ng building na to. Salamin talaga. YSL. Lalakad tayo ka-that's good. Ang lamig. Ito naman Prada. Mga ka-that's good. Nasa Turlow tayo. Turlow. Ito naman yung dirt. Mga ka-that's good. Van Cleef naman yun. Van Cleef. Ito ginagawang construction, safe na safe pag dito nagagawa. Ito naman Burberry, that's good. Georgia Street. Punta tayo sa Sun Yat-sen pala, that's good. Hindi muna tayo pupunta sa TNT. Bukas na bago bumalik ng Kelowna. Doon tayo. Ganda na ito. Ito yung mga bagong kulay ng sasakyan ngayon, Pati Porsche din pala may ganyan. Nakakuha rin siya. Yan, 911. Ang ganda. Ganda mga ka-that's good, Sarap maglakad-lakad dito sa Vancouver. Ayan, Nandito tayo sa Melville Street. That's good. Dito tayo. Ay, namulaklak na yung mga cherry, May mga bulaklak na kadas. Hindi pa nag-bloom lahat. Mga kadas, kunti pa. Mga kalapati, dami nila. Ganda rito. Pag ito, namukadkad lahat ng bulaklak nito. Ang ganda rin dito, mga kadas good. And mamumukadkad lahat yan. Yan yung Burrard Station. That's good. Ito yung
SkyTrain Station. That's good. Burad. Ayan. Magsasakay ka ng SkyTrain. Wala pa yung mga bulaklak. Hindi pa amukat ka doon. Art Phillips Park pala ito. That's good. Itong nasa Burad Station. Mantakin mo, station ng tren, no? Ganito ang ginawa. Ang ganda, oh. Ginawang park, no? Ganda. That's good. Yun. Tignan nga natin yung station. That's good kung anong makikita natin dyan. Pwede ka palang tumambay dito. Yan. Yan mga ka-that's good. Subukan natin sumakay mga ka-that's good. Nandito tayo sa Burad. Punta tayo ng Chinatown na that's good. Sa stadium. Sige, sige. Tapos bibili tayo ng ticket. Paano ko bibili? Buy Buy multiple single, tickets. No, multiple. multiple. Sige, multiple. Ano ibig sabihin? Tickets will expire at the end of the day. Tickets are valid for 90 minutes one stop. Ayan, that's good. Tapos kunin natin one zone lang. Kasi hindi tayo lilipat ng train. So one zone, adult. Isa lang yan isang ticket lang yan. One zone ticket. Amount due $3. Hindi ba pwede na cash ay coin? Insert cash now. Pwede. Okay. Insert ka na ng cash. Ayan. Touch mo yung screen. Ma-expire na siya. Ala, asan na yung pera ko? Andyan na sa loob. Sige. Multiple tickets. One zone. One zone. Ayan. One zone. Adult, dalawa. Adult. Plus. Hindi. 1, 2. Okay. Okay, Done. amount due. Hindi, tika. Tama. Done. Sige. Done. Okay. Ayan, insert cash now. One, Okay. 1, 2, 3. 3, 6, 20. Nilagyan mo na yung Ay, 20. bakit hindi naman siya kinuha? Ay, ayaw na niya. Hindi Yan ang coins siya. That's good. Ito mo gusto niya ng ano? Gusto niya ng pera. papel. Ayaw niya ng kung ano-ano lang. That's Gusto niya good. ng papel. Ayaw niya ng coins. Gusto niya sa kulito. You want a receipt? Yes, natin. O, yan. That's good. Ang dami ko tuloy sa kulito. Oh. Ang dami niya sukli. Puro coins. Paano? Ayaw niya tanggapin yung coin natin, di ba? Tapos binigyan niya ako ng sandamakmak na coin. Madaya, baka puno na yung coins niya. Ayaw na niya. Ayaw na niya kumuha. Ang dami na po yung pinili ko. Loko to Akin na yung ticket ko. Kaya ano, bigat-bigat sa bar. So, may ticket na tayo. Ang tawag sa ticket nila, that's good, compass. Meron na tayong compass. Tara. Chinatown lang tayo Doon lang. Meron palang shopping mall doon. Dental center. Dito tayo. First time kong sumakay ng Anong gagawin natin? Skytrain. Baka i-scan yan. Alam ko. Tingnan muna natin ang mga... Yan tayo sa gilid. Baba ka konti. Tingnan natin ang mga mauot. Haba ng escalator nila. Tsaka may ginagawa ka. That's good eh. Sa Burad Station. Ginagawa sila. Yung escalator ginagawa. O, itap. Tap mo lang. Ayan. Tinatap lang ka. That's good. Tapos, range to waterfront. Range to Rangers and Production Way. Ando naman. Range to waterfront. Front. Tingnan natin sa ano. Hindi pala natin. Ang dami palang linya. That's good. Dito tayo. Pa-University or King George, it's the same. Kasi sa Colombia sila maghahati. Pero ibig sabihin, ito tayo, platform 2. Yeah. Dito tayo, platform 2, no? Sumabalan tayo ng Chinatown. Oo, Chinatown lang tayo. Sige. Pwede rin pala rito. Hindi, pabalik na to. Burad. Papuntang Ito. waterfront. Ito. Dito sa kanan. Platform 2 tayo pa. That's good. Yun, no? Anong pala yun? Platform 2. So, baba pa tayo. Madali lang din sundan.
maganda dito, may train, hindi mo kailangan mag-drive. Sa Kelowna talagang kailangan mo ng sasakyan. Oo. Kaya kailangan mo mag-drive. Pwede ka palang hindi magsasakyan dito. Yeah, yeah. No? Oh, ayan. That's good. Kaway-kaway siya. pa sila. Naka-video kasi alam niya eh. That's good. Ito yung station. Lupit, di ba? Doon manggagaling yung tren, no? Platform 2. So doon tayo sa Chinatown Stadium. That's good. Meron nga pa tayo makarating ng Nanaimo, 29th Avenue. Parang maganda kung doon tayo sa harap. No? Sa pinakaharap ng tren. Hindi, driver na yung nandun, di mo rin na makikita. Eh, tsaka ano, no? Tunnel, no? Yeah. Burrard Expo Line. Dito tayo sa Burrard Station, mga kadats. Ayan, naantay natin yung train natin. Ayan na, dumadagundong na. Paparating na, mga kadats. Tingnan mo doon na. Ayan na, paparating na. Ayan na, oh. Dito tayo para makaupo tayo. Ayun. Dito tayo. Doon sa likod. Ayan. Train to King George. King George. Eh, parang yan, kailan din pa natin. Nasa tunnel tayo, madilim. Walang pasahero masyado. Yun na yun, istasyon na. Granville. Sunod na tayo. King George. Wala pang 1 minute. Stadium, Chinatown. Ang layo na pang lakad natin. Dito na. Baba na tayo agad. Ang bilis lang. Doon. Ang bilis lang, oh. That's good. Tama na to, no? Expo Boulevard Exit. Stadium Chinatown. Tama. Stadium Chinatown. Doon na tayo. Pero hindi natin nasakyan yung nasa taas tayo, no? Ayun, no? Parang kita mo yung... Ayan, hindi, ayan. Para kita mo yung Vancouver. Nakamapa lang tayo, that's good, ah. Ayan. Nakamap tayo. Meron dyan, tingnan mo. Nakamapa tayo, kaya hindi tayo maliligaw. Punta tayo sa Dr. Sun Yat-sen Classical Chinese Garden. Yan. Punta tayo dyan, mga kadas. May cordon pa rito. Tapos may pizza pa dyan. Eh. Kung gusto mo ng pizza, oh. International Village, Chinatown. Baka dito na yon. Tapos Lost Property Office. Walang CR. Dito. Punta tayo sa BT Street, that's good. Ay, pwede na sana tayo dun pala kanina sa Chinatown Garden. Oo. BT Street. BC Street, BC Place. BT. BT dito, BT. Oo. Tap mo yan. Yun, oh, kalabas na tayo. Oh, that's good. Oh. Ito na yung BT Street. Ito na, Chinatown na to mismo. That's good. Nandito na tayo sa Chinatown. Ayan, oh. Oh, Chinatown. Ito tayo na, that's good. Oh. Ayan. Lakad-lakad tayo sa mga alley-alley ng ng Vancouver Stadium, Chinatown Station. Wala, yun dyan tayo dapat lumabas kanina. Lamig ka, that's good. Bulsa ko muna yung kamay ko. Dito na tayo. Yun na pala yung TNT. Malapit lang pala sa MTR station.
Ayan. Ito naman yung International Village na meron siyang parang ano ba tawag dyan? Sa gitna ng roundabout mga kadatsgid ng cul-de-sac. Cul-de-sac na malaki, tapos merong ano yan, globe. Kalagay International Village. Ay, kasi Tignan natin dito sa loob kadatsgid nakasarap na din. kung anong meron. Ang lalaking crab kadatsgid. Kakainin niya yung kinuha namin sa nung nag-crabbing kami Ang lalaki Ito yung mga Dungeness crab kadatsgid. Dito sa Vancouver to nakukuha. Ganito sana yung nakuha namin nila Manuel nun, no? Ang lalaki. Ito yung mga lobster. Ha? Yan tayo nakuha mo. Ay, hindi yun tayo. Mas maliit pa dyan yung nakuha namin. Yung mga tilapia naman yun. Laksa masarap yan. Spam din sila. Yung mga hindi, meron to sa superstore. Ayan. Ito naman mga fishbowl. Ito, mangga, Ataulpo, mango. Tulpo, mango. Mas mura mangga rito. Kasi sa Whole Foods. Mas mura rito kadatsgid. Tignan nga natin kung anong mga gulay meron kadatsgid. Bok choy nila, $2.99 per pound. $6.59 per kilogram kadatsgid yan. Bok choy. Pero fresh na fresh. Pa-presyo nila kadatsgid. May talong sila kaso medyo kulubot na. Nahanap namin yung kangkong kadatsgid. Wala silang kangkong. Walang kangkong. Ito mataro nila. $2.99. $6.59 ang isang kilo. Walang kangkong. Lalagay ko sa Ito mga sa soup. Wonton soup. Ayan, sarap yan. Tapos bili tayo ng gulay. Oo. Diyan, dumpling. Fish dumpling siomay. Hindi, masarap ang siomay, yung pork. Kaya shrimp. Ito, katulad nito. Parang ganyan, May shrimp siya. Halo-halo na siya. Kano yan? Coconut tree. Coconut tree ito. $10 tama. $10 to. That's good. Pero halo-halo na siya. May shrimp dumpling. Tapos may mushroom yung iba. Ito naman Poco fish. Siomay. Baka fugu fish to dapat to. Hindi na. Poco fish. Bilhin ko nga ito pa. Ganyan ang laman yan. Ito. Steam mini sticky. Rice wrap. Rice wrap yan eh. Yeah. Ay, oo, yung Parang may palaman siya matcha. sa loob. Yeah. Di ba? Hindi. Yan yung Parang may matcha. palaman siya sa loob. Yan nga, oo nga. Yan nga yun. Parang Matcha. ganito yan siya dito. Oo, ganyan na. Matcha nga. Sa atin tawag doon. Anong matcha? Hindi yan matcha. Yan ang tawag doon ng mga mga ganyan. Ang palaman nito. Yan nga yung matcha. Pag Chinese New Year, dami dyan sa Manila. Oo. Pinapamigay. Gimok niya, masarap yan. Kaya nga. Dalawa. Lunch mo na yan. Dalawa eh. Oo, sarap yan. Magkano yan? $13.90 pala, $14. Ilan ang laman? 6 na, that's good. Masarap yan. Yellow siya, more templado yung rice yan. Malagkit yan, di ba? Yeah. Tapos may laman-laan. Halo na siya. Hindi siya yung parang nasa gitna. Hindi. Lotus wrap. Halo na siya. Lotus wrap. Lotus Oo, ang oo. wrap sa kanya. Halo na siya. Ito, Yung isa. yung isa, yun. Steamed rice to. Steamed rice. Pero may- Mini pala to. With maliliit pork na. and chicken. With pork and chicken sa loob. That's good. $9.59. Anong? Mini lang to, mini. Yung dragon fruit ka, that's good.
$5.91 per kilogram. That's good ha. Yung dragon fruit ha. Baka galing ng Burgos to. Ito naman yung mga blueberries. Ang lalaki ng blueberries ngayon ha. That's good ha. Ayan o. $9 yung isang ganito. Blueberries. Kirin fruit. Ayan o. Kulay yellow na parang dragon fruit. $10.76 per kilogram. Kaning apple nila rito? $5 ang per kilogram. Ng apple, that's good. Mura lang to sa Kilona dahil doon nang gagaling tong mga apple. Singwa. Ito yung patola yung patola nila. Naglalaro sa $5 ang isang ganito. Oh, $5 na that's good. Nagaling natin dito sa Pero yung sitaw nila, oh, naglalaro sa $3.77 ang isa. Ito, $3.77 isang ganito. Wala yung kangkong. Hindi muna tayo bibili dahil ano muna tayo. Gagala-gala pa tayo para wala tayong buhat-buhat. Bukas na tayo. That's good mamili. Lahat naman to, men, doon sa Kilona eh. Yung ano lang, yung mga siomay lang ang wala doon. Tsaka maraming ano rito, that's good. Maraming TNT, hindi lang iisa. Doon na tayo sa Sun Yat-sen muna. Diba? Nakalimutan na natin yung pupuntahan natin. Punta tayo doon nga, that's good. Kaya nga, walang siya. Hanap tayo. Ito yung mga for rent na bike ko. That's good. Ito, pwede mong rentahan to. Yung sabi ko pala sa yung gusto ko na bike, for rent yun. Ito pala yung International Village. Para siyang ano, shopping mall. Para kang nasa Binondo. Ayan o, di ba? Para siyang ano, 888 mall. That's good. Yung vibes, ayan o, di ba? Oh. Ayan yung washroom. Sabi sa'yo eh, oh. 999 mall. Oo. Ito, meron nga silang selfie stick, eh, oh. Parang mga murang ano. Ito yung pang ganito, oh. Sarap na ito. Ano yan, sa leeg? Oh, yung pang ganyan, oh. Oo. Kompleto rin sila, ha? Pang ano sa mata. Parang ano to, mata ni ano to? Garfield, eh. Legend yan, yung pangpulot. Ay, pasabi na. Pangpulot. Itong ano, yung bilihan ng mga mumurahing ano. Oo, yung mga murang, kumbaga sa ano, yung mga 20 lang, ganon. 20 pesos lahat, parang ganon. Mga Canada souvenir. Hindi yung... Yung pang ano sa ano, luggage. Ayan, that's me. Dapat ganyan ilagay mo sa kondo. Proud na proud ka na yan. Proud ka. The proud, the Marines. Yung tasa mo, yan. Kapitin na. Ang gaganda na ito. Magkano to? $4 din, ha? That's good, ha? Pero ang ganda. Ito. Oh, $3.25. Ang laki nito. Ito malaki, $14. That's good. Pinggan. Ito, strong. Isang walang binatbat yung Cartier ni Alice Eduardo neto. Ito yung mga ano nyo, mga pair niya. Ayan, kompleto to. That's good. Diba? Ang ganda, oh. Ano to, nakabox pa ka dahil sa $79, bar $80. T-set. Lagayan ng ano. Kuha nga tayo neto. Ayun. Ito, nalangka. May langka sila, oh. Oo. Binunsay nila. Kawawa naman yung langka.
Tara. Ano pala siya? Korea and Japan Living. ABC store. Ah, that's good. Ito pala yung ano, Chinese ano rin, Konji Noodle Delight.